Ayan si Gray yan. Ayan yung Gray namin. Ayan yung Gray namin mga langga. Super cute. Lalo na mag-upo siya. Napaka-flappy niya. Kapal-kapal ng balahibo. Ayan. Kaso sobrang ilap niya mga langga. Ayaw talaga niyang lapitan ng tao. Gray? Meow! Ella Gray! Gray? Ella! Yak, yak! Gray? Gray? Okay, ang iniisip ni Gray. Yan siya. Gray? Nahihiya ang malangga. Ella Gray? Meow! Cute niya maghanap po. Yan mga langga yung kulay niya. Parang maabo. Abo-abo. Napaka-unique yung kulay niya mga langga. Yan siya. Yan. Yan yung kulay ni Gray.